Legazpi and ano yan, Rapu-Rapu ang naunang bitan na dapat maging alerto and most possibly kung mag-evacuate because pari po kasi po duman sa ano yan, mga seismologist kang PHIVOLCS, ang first tsunami waves expected po na mag-abot ngaya between 1:20 to 2:40 PM ngunyan pong July 30. Posible ngayang bakuin ni ang pinakadakula and ang mga ukol magpapadagos sa mga nagkapira po mga oras. Okay? Coastal areas and eastern side of the country fronting the Pacific Ocean. Yan po ang piglalauman na magka-eksperyensya ng tsunami of less than 1 meter. Sabi po ang PHIVOLCS, mga tugang sa advisory po ninda kanina, mga bakit kita nagtukol didi, mga ano yan, 27 minutes ago garo. Ha? Ayan, wag magpanik, ha? Magdangog dyan po sa mga opisyalis na dyan po sa Rapu-Rapu, sa mga barangay officials, kung ano po ang sindang mga dapat na giribuhon. And permi na po yan na dapat na mag-stay ka mo sa higher grounds para po masiguro. Kung especially kung niya kamo sa may daragsaan o kung niya kung sa aranin sa dagat. Iya po. Day magpanik. At iyan po mga tugang resulta kan 8.7 earthquake sa may Russian coast, Kasubago, mga tugang. So primerong advisory kang PHIVOLCS, wala ning tsunami alert, di ba? Tsunami threat. Pero after some time, mga tugang, ayan na po, may niluwas na so PHIVOLCS na pipag-alerto ini pong mga nasa coastal areas kan Pilipinas na nakahampang sa Pacific Ocean na piglalauman na makaranas po ng tsunami. Ano ba? Ngunyan po na ano yan, udto. Iyo. So yan po tabit. As of now, mga tugang, may massive tsunami waves na nagkakaigwa na ng pasisiring sa Japan, Hawaii, and Alaska. Dakula duman, no? Sa mga coastline duman. So, let us pray and then sana matapos na. Alright, bueno, doon ang istorya. Si Jimmy minabalik. Jim, please come in, Jim. Jim. Hello, Director Mar. From Rapu-Rapu. Vice Mayor naman kita kan Legazpi. Tayo yan babanggit na igwanin na alerto pipa andam sa mga yaon sa mga coastal tayo medyo hampang sa Pacific Ocean. Yaw nigdi si Vice Mayor Luis Gutierrez Dabi, Director Mar. Vice, maray na aga si Direct sa DCGB Mardila. Hello Vice, good morning po. Dabi. Hi, good morning Direct. Vice, good morning. Ano po ang advice ulit sa tuya pong mga constituents in the coastal areas fronting Pacific Ocean? Vice? Naputol si Jimmy? Naputol? Chip game? O naputol si Jimmy? Ano nangyari? Dali ano nangyari? Ba't naputol? Na ubusan? Dali try natin. Chip game? Hello, Chip game? Hello, Chip, naputol ka. Ayan, Vice? Yes. Vice? Good morning, Tabe. Yes po, with the recent development po kaining tsunami threat, ano po ang tong advisory sa satuyang mga constituents na rin po sa coastal area? Hello. Vice? Hello po. Sorry, otro Tabe. Ano po ang advice sa mga barangay na nasa may coastal area regarding po digdi sa tsunami alert? Yes po, kauron ko man po si Mayor Hisham Ismail bago man si partner. Tapos kauron ko man po din si Ma'am Ladi kan sa tuyang response team man. And the advice right now is that we make sure that all 18 barangays sa tuyang coastal area is alerted lang. Aram din dapat mag-obserba sinda kung igwaman sindang hiling ma-report man to Ayun, day pa man po ning ano yan, order ngayon na mag-evacuate, day pa man. Day pa man po ang sa tuyang alert man lang digdi sa Legazpi is minor disturbance. Yes po. Yes po. As of now, yan ang advice sa Muya, and we are to expect if igwaman
Mhm. garo high tide mansa na sa tuya dito sa Legazpi. But Ay. still, mas maray mga giraray na kita po, maging alerto man kita giraray po. Opo. So ano po ang satuyang advice sa mga presidentes at sa mga opisyalista po na sa siring po kaning sitwasyon? Yes po, Sir Ma. Ayun, opo. Okay, so yung wala po tayo advice, so maging alerto lang and magsunod sa mga autoridad. Yes po. Thank you, Tabi, Sir Mar, and good morning, Tabi, sa inyo. Aba, thank you very much. Yan. Okay, so yan Okay. sabi Direk Mar. Wala man kita nin kwan ongoing na ibagos na iba okay wala man. Day Okay pa. man. Nagpipa-alerto lang ta. Ang base din sa nakuha kong information from P-Box, mga mga less than 1 meter ang pwedeng ilangkaw. kung Siguro upod. takon Yan. siyempre lalo na kung makasabay pa sa height. Pero din. Matanglay ang pagkalaban sa tubig. Yeah. Okay, Wala, so yan, may oras pa man ta. Ang sabi mga Kaya? between 1:20 to 2:40 in the afternoon. Posibleng tal daw tumama. man. Oo. Okay. Anyway, so yan tabi Director Man na hagilap niya to sa duwang BC Alcalde sa duwang lugar na iluwas ka Subago, halis sa Absebo na igwanin na pag-advisory na magandam. Yan ang sa to yung mga dagdag na informasyon with Vice Mayor Galicia as in Vice Mayor Luis Gutierrez Legazpi City. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. DCGB on assignment. Yan po tabi ang satuyan ng mga nakaulay po ni Chief Jim para po dyan sa Alerto, Rapu-Rapu and Legazpi City. Ayan po suna ang bitang kasubago ni Manong Rick na Mendoza, ang acting PDRRMO Chief, mga tugang hindi po sa tuya, in regard dyan po sa pahayag mga tugang kan P-Box na may alerto mga tugang sa paglangkaw po kan ukol. May tsunami waves na makakaabot digdi po sa area ini. Between 120 to 240. So wag yung magpanik, kunyan. Iyan po resulta kan ito pong linog dumang po sa Russia, nakasubago po tabi. And nagresulta na yan sa nagkapira pong lugar na mga may tsunami. So, sa Rugat, Japan, as in sa Alaska, siriman sa Russia. And then, hindi po sa Albay, kaibahan po yung coastal areas. Ang Albay, fronting Pacific Ocean. So, naunang bitan po dyan, siyempre, yung hindi po na parte kang Rapu-Rapu, and then Legazpi. And then yan sa may party kang Sorsogon, Catanduanes, yan, may mga nagkapiraman din ng mga costales. So, basta ang first waves, expected na po na mag-abot between 1:20 p.m. and 2:40 p.m. O yan po, tabi ang pig-abisuhan na kung pwede, maghaling muna kita dyan, kumbaga magdistansya kita. Diyan po sa mga gilid kang kostales, halatong po ang abiso kansayno pong mga barangay officials, kasabay ka mga disaster officials, kansayno pong mga alkalde, mga opisyalis po kang barangay, kasi po kan banwaan, para makapag-gibo kita ng asin maging observant po kita diyan po sa kadagatan, kumbaga may minor sea level disturbance, yan po ang pahayag po kang kang P-Box, ang sabi nga ni mga tugang, stay away from the beach. Ayan po, distansya sa mga daragsaan, and di maglawod, diyan po sa nasambit na mga lugar hanggang di po pikakansilar kang P-Box ang advisory ini. Iba, di mo na don't venture into the sea. Mga tugang ngani pong di kita magkaigo ng problema, magsunod tabi mga tugang sa mga advisory kan sa tuya pong mga disaster officials. Okay? O bueno, mga tugang, ako po isyada na muna dito po sa programa. Duman po sa mga kababayan sa Giraray, don't panic. Mag-andam lang, as in magdangog sa satuya po ng mga kababayan, na mga opisyales para po sa indong mga dapat nagiribuhon, as in maging observant po kita
Diyan po sa tuwing mga kadagatan. May magparadi nasa daragsaan, mga tugang tang sabi, malang kaumasan ng mga less than 1 meter ang mga ukol. Pero siyempre may mga lugar na hababa, pwedeng umararon po. Kaya mag-ingat po tabi, gabos. Ang gabos, mga di po kita para dahil magulpi ang nagkapira po, dahil madiskwelo digdi po sa probinsya Kanalbay. Bueno, sa inyo po ka, boss. Thank you very much. Abangan na po ang masunod ang programa po ng Bicol University, Pang-edukasyon at Pangkabuhayan with Professor Ed Barameda na minabirthday po sa nakasudma. Pagkatapos si Professor Seth Di Matera. Magandang pag-uusapan nila ngayon pong umaga. Kendo ka, boss. Manangod ka rin sa pili. Kendo ka, boss. Thank you and God bless. Bye-bye. It's time to